Okay, balik po tayo. We have got a text now, hindi ko masyadong makita itong numerong ito 0998-442-2706. Good evening. Bakit ganun? Approved na pala ang BBL. Hinihintay pa namin na magkaroon ng plebisito kung, papayag kaming mga Kristiyano sa BBL na yan. Alam po ninyo yun, nabasa natin na kahapon lang ata yan na pinirmahan ni Pangulong Duterte, yung BBL law na nanggaling sa mababang kamara at saka sa Senado. Pinadala na sa kanya. Ngayon, the issue that comes up here is, alam po ninyo, hindi nalalaman ng taong bayan ang mga detalya ng BBL na yan. I remember I took it up here when I had Governor Bono Adasa as a guest to talk about the BBL. Kasi ang tanong ng maraming tao, ito ba ititigil sa barilan at patayan at putukan sa Mindanao? Ang karamihan po ng mga text na pumasok dito, halos lahat sabi, hindi matitigil ang awayan dyan. Nag-announce na ang BIFF, yung isa pang bahagi ng mga kamusliman dyan sa Mindanao, na pag napasaraw yung BBL yan, lalong magkakaroon ng putukan. Hindi nila tatanggapin. So dito natin nakikita, kasi ang mundo ng kamusliman yan sa Mindanao, hati sa tatlo. Mga Maranao, mga Magindanaoan, at saka mga Tausog. Hindi rin naman sila nagkakasundo-sundo at hindi rin sila nagtitiwala sa isa't bawat isa. Ngayon, sino ang pinakamalaking makikinabang dito sa BOL? Yung MILF. Okay, yan ang mga Maranawans. So dito natin makikita na baka sa lugar ng kapayapaan na hinihintay nating iiral, hindi yan mangyayari. Pangalawa, ang probisyon ba ng BOL na yan ay talagang ayon sa ating saligang batas. Ang unang, ito naman impresyon ko lang, ako hindi po abogado pero nag-aaral ako ng maraming bagay tungkol sa mga batas at abogasiya. Ang tanong ko lang dito tiyak ba kayo na itong provisions ng BOL are in keeping with the current Constitution? Kasi hindi po nababago yung ating saligang batas. And I remember when we took a strong position against the BBL before because so much of the provisions were against the Constitution. Now, how did they get it na ngayon parang lalabas sasabay na ano yan? According na to the Constitution, according to kanino? So dito, ang tingin ko, ang iira lang dito sa pagkapasa nito, alam niyo, dadami ngayon ang mga magdadala ng asunto para manalify ang batas na yan doon sa ating Supreme Court. Ngayon, ang iiral dito ngayon ay maganda. Ito bang Supreme Court na ito, tuta ng presidente, o sila'y magdidesisyon ng independent according to the true meaning of the current Constitution? Sapagkat yun lang ang pwedeng batayan nila. You cannot pass a bill that contradicts this Constitution even if you believe that when we convert to a federal, that because you are now looking to change the Constitution, it will be according to the Constitution. No, because until that new Constitution is approved in a ratification ng taong bayan, walang bisa yan. Ang pangkaraniwang, ang existing Constitution, ang siyang kailangang masunod. So dito natin nakikita na baka yan ang mangyari. Hindi ko alam kung bakit nila pinagpipilitan at minamadali ito. Kung yung mga taga-Mindanaoan mismo, ang karamihan ng nadidinig natin, ay kontra dyan sa BBL. Yan ang ating kailangan tingnan at hindi ko po masagot kung, the same reasons have been given na hindi, kailangan gawin natin to para sa ating Muslim na mga kapatid. Alam mo, habang naintindihan ko yan, ika nga ni Bono Adasa, it is a misreading of history to say that the Muslims started Mindanao. No, kanga ni Mr. Adasa, sabi niya, ni Kabono, hindi, ang mga tribo ang unang nandyan sa Mindanao bago pa pumasok ang kamusliman sa 15th century. So dito natin nakikita na ang makikinabang dito lang ay basically ang MILF. O habang sila ang pinakamalaking puwersa,
ayaw naman magpasupil ng ibang mga bahagi ng mga Muslim sa ilalim ng MILF. Yung mga namumuno sa MILF, sino ba namili sa kanila? Dumaan ba sila sa isang pagsusuri o kaya yung pagboboto ng tao para sa kanilang mga pwesto? Yan ang ating kailangan tingnan dito sapagkat yan ay baka malaking pangako na walang maibibigay at pangako lang na mababali. Alright, from 0932-393-9496 from Ferdi Pasion, isang ordinary law or Republic Act lamang at hindi tsa-tsa ang kailangan. Through a mere RA without any tsa-tsa, senators can be elected at large, but 16 senators must come from each of the 16 regions to ensure one senator at least for every region. Okay? The remaining 8 senators can come from any region. There will then be no need for balkanization disguised as federalism, which is an imposition of Malaysia, so that Bangsamoro will be written in our Malaysian Constitution of the Philippines. No to Malaysian-induced tsa-tsa. Ngayon, ang kailangan natin tingnan dito, ako tatabi ko, wala akong pakialam sa Malaysia. They can try to influence us, but as an independent nation and our people, we must decide for ourselves and not listen to guys outside the country who don't belong here, who are trying to manipulate the destiny of this nation. We are responsible. Sovereignty resides in the people, not in the leaders of government. They are the servants of the people. And the sovereignty, they are not sovereign. It is the people who are sovereign. So dito dapat tingnan natin, ano ang mabuti sa atin? We do not want to do shortcuts or methods that will, shortcut the contents and the meaning and the ordinary meaning of our Constitution. Yan ang pinakamahalaga kasi dapat yan talaga ang Constitution should be short, should be clear, and should be easily understood. Yan ang ating kailangan tingnan dito. In other words, understood also by the ordinary people. Hindi lang yung mga nagmamatalino dyan, ang mga papanggap na mga abogado na sila lang ang pwedeng makaintindi ng saligang batas. Kung ganun ka-komplikado ang saligang batas, hindi magandang konstitusyon yan. Kung walang maaaring makaintindi, kung 10 o 15 tao lang sa Korte Suprema, walang kwentang konstitusyon yan. Although they are the ones tasked with the interpretation of the Constitution, but it is the ordinary meaning of the Constitution that must prevail. Hindi yung kanilang house-show na ginagawa sa Supreme Court kung anong ibig sabihin ng Constitution o ng batas. So dito natin makikita na bago na gkaroon ng napirmahan niyang batas ng BOL, na tawag nila yung Bangsa Ordinary Law, kailangan siyasatin muna sapagkat sa ating existing Constitution, for example, walang karapatan ng pamahalaan o ang Kongreso na gumawa ng 2 klaseng autonomous region na hindi pantay sa kanilang kapangyarihan. Dahil yan na po nangyayari kasi ngayon, mawawala yung ARMM, pero nandiyan pa yun sa Cordillera, papalitan ngayon nitong Bangsa Moro Organic Law, pero ang hugis nitong BOL ay laking kaibahan sa autonomous region, which is the only thing that our current Constitution allows to be established. Bakit naman nila basta buburahin yun at tatakpan? Yan ang ating kailangan tingnan. So, mga nakikita ko dito, paano nilang palulusutin ito remains to be seen. Pero sa aking tingin, parang ang mangyayari dito, malaking bakbakan yan sa Korte Suprema at paglalabanan yan ng maraming tao na tutol sa nangyari at pagpapasahan niya ang BOL. Okay, 0912-385-6661. What will happen to the provincial government employees? The same pa ba ang set up sa mga LGU sa bawat province kung federal na? Well, when you become a federal state, yun nga ang problema dito. Actually, ang mangyayari dito, if you're a federal state, it's going to be composed of several provinces, pero minsan maging federal state ka,
Wala na yung mga provincial boundaries. Hindi na dapat yan nandyan. Federal state ka na, you are one state. Di hati-hatiin mo na naman sa probinsya, hindi. So dito natin nakikita, as far as I'm concerned, sa tingin ko, hindi pa tayo ready to become a federal state. Politically, we are still so immature. Our political leaders are behaving like spoiled children. They are not behaving with the maturity at wisdom na nararapat para ang pangangasiwa ng ating bansa ay maging maayos at maganda. Okay, pero medyo nalalayo tayo ng konti, although that's an important issue yan sa BOL. And we will tackle that in subsequent programs so that we can hear different sides and then they can say, and you can be informed about what's truly happening. Hindi lang yung propaganda, hindi lang yung sabi ang press release dito o press release doon, o yung misrepresentation of what is actually happening. Kasi dito, ang fake news nanggagaling on all sides. Wala naman dyan na hindi gumagawa ng fake news. So dito it's becoming simply a propaganda war with fake news coming from all directions. So yan po ang kailangan tingnan. Ngayon, tingnan natin naman yung State of the Nation address ni Presidente na it took only something like 48 minutes niyan dineliver yung State of the Nation address. At tingnan natin yung mga bagay na tinalakay niya. Ang pinangunang sinabi niya ay yung laban kontra sa droga ay magiging mas madiin, it will become more and more difficult. And it's going to be chilling, o yung kangay, nakakagitlat, nakakagulat, with how they are going to do it. And then, of course, I saw an article na maghahanda na ang PNP na magiging talagang madugo at magulo itong drug war. Oh, wow. Ano ang iniintay natin? Dadami na naman ba ang taong mamamatay? Are we going to be a nation? And I recognize the depth of the problem. But to me, mas unang sa akin dapat tigilin dyan is, paano mong puputulin ang supply ng droga? Why is it that so many factories are still producing shabu? Saan ang gagaling yan? Ang raw materials niyan, yung mga panluto ng shabu, lahat yan ang gagaling sa China eh. O, tutulungan tayo ng konti, pakitang tao. Pero wala silang nagagawa para itigil ang pasok dito ng drogas. Bakit hindi na natin inuusig talaga lahat yung mga drug lord sa akin? Huwag sana sa akin magmula ito. Pero mas mabuti na talakayan at banata natin yung mga drug lords, yung mga sindikato na gumagawa ng droga. Pag naputol mo yun, pag hindi na makapasok ang droga dito sa ating bansa, yan ang problema, katakot-takot ang smuggling pa rin na siyang nangyayari. But before that, we have to pause for a few reminders. Babalik po tayo and then we'll get back to some of your texts.